May pusit. Kaya busog pa ako. Busog pa kayo? Busog pa tayo lahat? Pero yung kinain natin kanina, mawawala ba yan o mamananatili dito sa tiyan? Okay. Sino sa inyo dito ang pumunta na sa CR? At nalagpurot. Ha? Kasi nawala na yung kinain. Di ba? Pag tayo kumakain, kinain natin ang gulay, kinain natin tinapay, kinain natin na ano naman pinapasok natin, mamaya-maya, ulan nandito sa bibig, pagkatapos nandito sa tiyan. Pagkatapos dito sa tiyan, saan pupunta? Ito ba? Okay, magaling ka. Magaling. Pupunta dito sa pet. Pagkatapos, pupunta saan? Pupunta. O, nawawala, di ba? So, yung pinakain natin, nawawala siya. Gusto ka rin yung pagkain na hindi na pupunta lamang sa tiyan, na pupunta sa kupita, yung pagkain na hindi nawawala. Gusto ka rin yung pagkain na yun? Ha? Gusto ka rin yung pagkain na pag kinain ninyo ito, hindi na kayo magugutom. Hindi na kayo mamamatay. Gusto ba ninyo yun? Yun. Anong pagkain yun? Katawan ni Kristo. Kaya ngayong araw na ito, itong grade 3. Grade 3, di ba? Tatanggap kayo na katawan ni Kristo. At pag tinanggap ninyo ang katawan